Magandang gabi, Pilipinas! Hello, world! Siyempre pa, Diyos marahay na banggi mga kasurog. Ito po ang inyong paboritong Ako Bicol Cup Camarines Sur. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan, pa-intense dahil papalapit na po tayo sa ating semi-finals dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. At dahil pa-intense, papalapit na tayo sa semi-finals, abay may mga bago magiging bago ang level ng labanan dito sa gabing ito. Alright? And may bago rin tayo, partner. Yes. Bago rin yung ating venue for tonight's game. Excited tayo dahil nandito tayo for the very first time sa Ateneo Gymnasium. Sa loob mismo yan ng grounds ng Ateneo Denaga. Naku, talagang iba yung feeling ko na nandito ako. Parang feeling ko, professor, hindi. Parang feeling ko estudyante uli ako. Alright, so, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi din, partner. Talaga napakaganda. Welcome na welcome po tayo dito sa napakagandang Ateneo Denaga Gymnasium. And syempre, partner, bago tayo dumako sa ating laro, pasadahan muna natin ang ating team standings, yung mga nangunang team standings para sa ating Bigaten quarterfinals. Ayan, para malaman natin yung, kung sino yung mga nangunguna sa ating Bigaten quarterfinals. Ito po, nangunguna sa dalawang brackets na ito. We have brackets A and bracket B. Sa bracket A, nangunguna po ang Naga na merong 3 panalo, walang talo. Mapapalaban sila mamaya against Nabwa. Ito namang Sangay, which is featured in our first game, ay merong 2 panalo, 1 talo. Ayan, kaparehas yan ng standing ng, sabi ko nga kanina, mapapalaban sa Naga na Nabwa, which is meron silang 2 wins and 1 loss. Samantalang ang Lupi ay nagkaroon na ng graceful exit dito sa ating paliga, pero we're very grateful para sa kanilang performance dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Meron silang 1 win at 3 losses sa pag-exit nila dito sa ating tournament. Samantalang ang Milaor ay struggling pa rin na makasungkit ng unang panalo dahil wala pa silang win, pero meron na silang 3 panalo at loss, at meron silang chance na manalo against Sangay sa ating first game match-up. Sa bracket B naman, nangunguna po ang Kamaligan na mayroong 3 panalo, 1 talo. Goa, 2 ang panalo, 1 ang talo, same as Iriga, 2 and 1. At ang San Fernando po, merong 1 panalo, merong 2 talo. Ang Del Gallego ay namaalam na din, meron silang 4 na losses. Yes, yan, partner, ang ating current team standings para sa ating Bigaten quarterfinals. At yan na ang nangungunang teams for tonight. Para naman sa first game of the night, magtatapat ang kupunan ng Team Milaor kontra naman sa kupunan ng Sangay sa ating game of the night. At syempre, partner, bago natin makalimutan, magpakilala muna tayo. Syempre. Ako nga pala si John Batchilier at kasama ko ang aking partner na si Kapa, si Kuya Alex Madronio, para ihatid sa iyo ang laban ng Milaor versus Sangay. Yes, Kapa Morgan po at your service. And matapos ang ilang game days of absence, masaya po akong makabalik. Absent tayo dahil for some very personal reasons. But right now, again, I'm very happy to be in the coverage ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yes, partner, muling nagbabalik ang aking kapartner. So, partner, bago natin simulan ang laro, ang Milaor is struggling to get their first win, partner. Sa tingin mo, partner, ano ang pwede nilang gawin para makaungos o bago sila mag-exit sa ating laro, makakuha ng panalo? Ano dapat nilang gawin? Kanina, before this one, bago tayo humarap dito sa camera, nakausap ko ng mga ilang minuto din itong isa sa kanilang mga standouts na si Kashmir Bare. Sabi ko, bro, wala na kayong chance na makasungkit pa ng upuan para sa semifinals. Pero bakit maaga kayo sa venue, mas maaga kayo kontra sa kalaban? Ano ba ang motivation nyo? Sabi niya, it is because of pride. Ayan, pride po ang kailangan talaga ng Team Milaor. Dapat individually, meron sila noon sa dibdib nila. They have to play with a bigger heart kontra sa Sangay para manalo sila sa larong ito. And siyempre pa, ganun pa rin, if Kashmir Bare and the rest of the standouts like Julius Vargas ay makakapag-stand out sa larong ito or makakapag-step up, much better para mas magkaroon sila ng chance na masungkit ang unang panalo
before exiting this tournament para kagaya ng Lupi ay meron naman silang graceful exit kasi yung 0-4 medyo alam mo na kaya yun ang rason, pride para sa Milaor. Samantalang sa Sangay naman ay if the big men like Eugene Malyapre and lalong-lalo na si Dan Monsalve, if he cannot just contribute for the both offensive and defensive rebounds, kung makakapag-contribute siya ng puntos, ay mas magiging mas advantage yon para sa kupunan ng Sangay, para manalo sa larong ito. Yes, tama ka dyan, partner. Napakagandang obserbasyon ng partner. On the part of Milaor talaga, they have nothing to lose. And sa Sangay talaga, this is a very important ball game. Kaya partner, bago tayo, dumako muna tayo sa ating third member of the panel na si Jessa para kapanayamin ang coaches ng bawat kupunan. Jessa and coaches, magandang gabi sa inyo. Magandang gabi rin, Coach John and Kapa Morg, sa pagpapatuloy nga ng quarterfinals. We are getting closer to the most anticipated semis for Ako Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by Representative Zaldico. Ako Bicol partner sa Facebook page, Ako Bicol Online TV at Ako Bicol YouTube as channel. So this has been Jasamay Navales, your courtside correspondent for tonight, and I am with the coaches of Team Milaor and Team Sangay, Coach Dennis Medina and Coach Percy Ebron, to give us a quick conversation about their respective teams. Magandang gabi, coaches. So this is the last week of the quarterfinals. So how was the experience so far? Let's start with you po, Coach Percy. Hello, good evening po. Actually po, medyo yung mga nakaraang linggo, so super talagang intense yung laro, and sana etong last week and the last game namin maging positive din yung result. Ayan, and hopefully maging positive nga ang maging outcome nito for your team. How about you, Coach Danis? Kamusta po ang experience nyo since wala pa nga po kayong panalo? Well, ang namin, lagi kami, we always give our best, kaya lang we always come short. This time, yung sabi ko sa mga player ko, let's end this tournament with a win. Sabi ko sa kanila, give your heart, hard, play together. So let's aim high, sabi ko, for this game. Ayan, so pero itong game nito is a crucial game for both teams pa rin. At hindi dapat basta-basta lang ipagsawalang bahala. So ano po yung paano nyo po pinaghandaan itong game na ito? At ano pa ang dapat naming abangan sa team nyo since this is the last week of the quarterfinals? Actually, yung game plan na ginawa namin is siguro makontrol lang namin yung strength ng aming kalaban, ng Milaor, yung defensive rebound and offensive rebound nila. So lakas sila doon. So siguro makontrol lang namin yon, and masustain namin yung dating ginagawa namin, yung aming sipag tsaka yung puso na sa laro, and then yung focus, and sana yung bench namin mag-step up ulit para makakontribute sila, and then maging maganda yung result ng aming laro. Ayan, thank you for that, Coach. How about you, Coach? Ano po yung paano nyo pinaghandaan itong game na ito? At ano yung dapat naming abangan sa last game na ibibigay ng Team Milaor? Well, kita naman nyo, ang Sangay medyo mas matataas sa amin. May mga big man sila. So, as always, sabi ko sa team ko, pag dumipensa tayo, always huwag makakalimutan yung basic ng basketball. Box out all the time. Kahit malalaki yan, basta nakaposition kayo, sigurado makokontrol natin ang rebound. Ayan. At talaga namang kaabang-abang itong game na ito. So thank you so much, coaches, for that. At ano pang hinihintay nyo, mga kasurog? Catch us live here at Ateneo Gymnasium to witness this amazing basketball enthusiast of Camarines Sur. So that's the latest for now, and I'll be back for my first report. Back to you, Coach John and Kapa Morgs. Maraming salamat sa ating courtside reporter na si Jessa sa panayam sa both coaches. Partner, this is indeed a very exciting ball game. Oo, dahil walang magpapatalo. Kahit na sinabi na nga natin kanina, yung Milaor wala ng chance para makasungkit ng upuan para sa ating semifinals. Pero gaya ng sabi ng coach, let's win this ball game. Umuwi tayo na mayroon tayong panalo. Yes, tama ka dyan, partner. Siyempre, bago tayo dumako sa ating laro, puntahan naman natin ating kasurug matchups for tonight's ball game. Ito yung mga averages nila sa kanilang previous ball games. Partner. Yes, we have our matchup for tonight.
On the part of Sangay, nandito si Joshua Buela na nag-average ng 73% sa 2 points kontra kay Kashmir Bare, which is our kasurog match-up player din against Joshua Buela. Nagkaroon siya ng 64% sa previous outing nila. Again, mga kasurog, ang basehan po ng ating stats or data ay yung previous games nila. So, diretso tayo, sa 3-point average naman, nakakalamang ng konti itong si Kashmir Bare with 44% kontra sa 43% ni Joshua Buela. At sa free throw averages naman, 40% kay Kashmir Bare, samantalang si Joshua Buela ay merong 38%. Sa assist, nag-dish out ng 2 assists itong si Buela sa previous outing nila against Lupi. Samantalang ito si Kashmir Bare ay nagkaroon ng assist na 3. Against Nabwa. And sa rebounds naman, mas nakakalamang si Joshua Buela dahil meron siyang 5 rebounds kumpara sa 3 rebounds si Kashmir Bare. At sa average in points, mas nakakalamang itong si Kashmir Bare dahil meron siyang 19, samantalang ito namang si Joshua Buela ay merong 16 points. Yes, partner, tama ka dyan. Very evident yung mga numbers natin. Kumbaga, ito ang magiging magandang susi para sa kanilang ikapapanalo ngayong gabi nito. So kung nais manalo ng Milaor dito, ay kailangan mag-step up yung kanilang best player, which is Kashmir Hubert Bare. Kailangan maungusan niya ang naging average nitong si Joshua Buela sa previous outings. Yes, tama ka dyan, partner. Siyempre, bago tayo pumunta sa ating laro, alamin na muna natin ang unang laro ngayong gabi, laban ng Milaor versus Sangay. Ito ang kanilang mga team stats sa kanilang previous outing. Ito na nga po. Again, this is, again, tama ka dyan, coach, partner, na ito'y base sa naging previous outing nila. Yung Team Sangay against Lupi, nag-average sila ng 63% sa 2 points kumpara sa Team Milaor na meron lamang 45% against Nabwa. Sa 3-point average naman, 44% ang Milaor, nakakalamang dito sa 24% ng Sangay. Sa free throw average naman, nakakalamang ng konti ang Sangay dahil meron silang 60%, samantalang ang Milaor merong 55%. Sa offensive rebounds, tabla lang po tayo. Meron silang offensive rebounds na 11. They grab those rebounds offensively, 11. Sa defensive rebounding naman, nakakalamang ng konti ang Milaor, 27, samantalang ang Sangay mayroong 23. Sa assist, halos parehas lang, 15.7 sa Sangay, 15 naman sa Milaor. Sa steals, nakakalamang ng konti ang Sangay, 8.3, 7 naman kontra sa Milaor. Sa turnover, mas marami po ang naging turnover ng Milaor against Nabwa, 15, samantalang ang Sangay ay mayroong 12.7. Yes, ayun na, partner, ang ating kanilang mga stats. So, wag na natin itong patagalin, partner. Di na natin to para sa ating huling linggo sa ating Bigatin quarterfinals. Puntahan na natin ang ating arena announcer na si Sir JV para sa starting lineups ng bawat kupunan. Yes, David Salvador. Barhay na pag-ibig ko Larcha. This is your game for Rio Baco, Bigo Baco, Rinasur. Brought to you by Congressman Salvo Andangato Bigo Portales. Katabang ka kasurumba. We welcome you everyone inside the Ateneo de Naga Gymnasium for our double-header matchups in our quarterfinals. For our first game, we will be having Team Milaor versus Team Sangay. For the centers, let's first start with Team Milaor. Shooting guard jersey number 5, Billy Porteria. Center jersey number 10, Maynard Havana. Shooting forward number 15, Julius Vargas. Power forward number 24, Nino Sumaya. And point guard number 29, Kashmir Bare. The head coach for the Milaor, Mr. Dennis Medina. And for the centers for Team Sangay, we have shooting guard number 0, Lance Pilapi. Point guard number 3, Bebe Lumabi. Shooting forward, wearing jersey number 10, Albert Regalario.
Eric Bilavi. And officiating officials for this ball game, Ruchi Jomar Borong, number 1 Edmond Paraon, and number 2 Inday Orsena. This is your Ako Bigo Cup Canor Winisur, Akito! And ayan na, labanang Sangay versus Milaor. Magandang gabi. Nandito pa rin tayo sa inyong paboritong Ako Bicol Cup, Camarines Sur Leg. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Partner, magandang gabi sa iyo. Good evening once again, partner John. Tawagin ba kitang kagawad? Yan Ito na nga ang tapatan ng Milaor at ng Sangay dito sa Ateneo Gymnasium. Welcome back, partner. Ilang weeks din tayong hindi nagsama, and now we are back to deliver this quality last 2 games of our Bigaten quarterfinals. Yes, indeed. I'm so much grateful dahil nakabalik na tayo dito sa ating coverage ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Bigaten, unang puntos mula kay Feben Lumabi ng Team Sangay. Yes, tama ka dyan, partner. Donning the violet or blue jerseys are the Team Sangay. Completing their 5 is Monsalve, Lumabi, Pilapil, Regalario, and Eugene Malyapre. Ano the part of Bilaor? We have Porteria, ito namang si Maynard Habana and Julius Vargas, Nino Sumayaw and Kashmir Bare. Yes, partner. The usual suspects on the part of Bilaor. Ayan na nga, on the first possession, nakascore si Lumabi. And ang bola, mapupunta sa mga taga-puti. After that soaring miss mula kay Regalario, no? Nandun na lang, nasa doorstep pero hindi niya naipasok. Yes, tama ka dyan. Napakagandang start, napakagandang venue ang meron tayo ngayong gabi. Tingnan natin ang magiging exciting na mga laro para sa araw na ito. Oo, maraming exciting ball games din ang nangyari na dito. So many battles dito sa Ateneo Dinaga. I'm quite sure about that. Hindi lang ako sigurado masyado kung kailan ba ito na-build gymnasium na ito. Pero I'm sure na talagang matagal na rin ito. Yes, tama. This is a battle-tested venue. Kumbaga lalo-lalo na sa ating mga collegiate ranks. Ayan na si Pilapil, gives the ball to Regalario and he was hacked. Mabalik tayo doon, partner, talaga. This is a very good facility, partner. Tama. Napakaganda. Atin sa atin. Maraming salamat sa mga taga Ateneo Dinaga for having us here. And syempre, batiin ko ang ating butiing commissioner nandito na nanonood, si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang gabi sa iyo, bossing. Com Lloyd, magandang gabi po. And kami ay masaya dahil nandito ka ngayon kasama namin. Alright, and nagpapasalamat nga pala ako sa Rivera Brothers. Boss Ino! Alam mo na. Yun na nga, tama ka dyan. Maraming salamat. Ayan na si Kashmir. May pick na binigay si Habana. Open for 3. In and out. Rebound by Dan Monsalve. Outlets to Pilapil against Bare. Pilapil in and out dribble and he was fouled. Grabe, partner. Ang bilis ng face ng Sangay. Once they got those defensive rebounds talaga, they're pushing the ball. Lalo na ang itong si Lumabi na tinatawag ni Eugene na si Elaville Lumabi ang tawag. sa sobrang bilis at liksi ng point guard ng Sangay. Oo, unang foul yun ni Kashmir Bare at unang attempt niya din sa 3-point. Nagmintis kanina. Ayan na si Regalario. Corner 3. Misses the shot. But there is Nino Sumayaw. Grabbing the rebound and coast to coast. Grabe, partner. What a shot. May pa-end one pa. What a shot. It is very unusual for a big man who is dribbling. Talaga yan, partner. Yan sinasabi natin. That 3-point play opportunity is brought to you by Bisibis Bay, Cagraray Islands. Tama yung ginawa ngayon ni Nino Sumayaw na idiniretso na lang niya yung bola sa ring dahil mas advantage siya with a smaller guard in front of him. Yes, tama ka dyan. Nakakita ng bata kaya natake ng mama. Minama. Papunta si ring and Nino Sumayaw completes his 3-point play and the score is deadlock to 3 tayo. with 7 minutes and 52 seconds remaining sa ating unang yugto. 2 minutes gone by and we're headed to the 3-minute consumption ng ating first quarter. Uy, magandang tira yon from the baseline ni Eugene Malyapre. His first 2-pointer of the ball game. Yes, tama ka dyan. Eugene Malyapre has always been a dead shot when it comes sa mga perimeter shots. So talagang magiging problema to sa ating semifinals kung makapasok sila. And yun, nag-struggle yung dalawa for the rebound. Dan Monsalve and ang number 10 ng itong si Albert Regalario.
I mean, si Maynard Havana. Yun na nga partner, as early as first quarter, very aggressive ang big man ng Milaor na si Nino Sumayaw, attacking the defense of Eugene Malyapre and Dan Monsalve talaga yun. Naka-fish shot na nakakuha ng foul. This is a very important foul on the part of Dan Monsalve because talaga sila lang ni Eugene ang lone big man na nakikita ko sa bench ng Sangay. Tama rin yung ginagawa ni Nino Sumayaw, challenging those bigs ng Sangay, Eugene Malyapre and Dan Monsalve. Dahil talagang medyo dihado sila when it comes sa height talaga. So kailangan mas mag-double up itong si Nino Sumayaw. Kaya tama yan. He needs to continue that all throughout the ball game. And the score is deadlock again with 5 and 7 minutes and 14 seconds remaining. And si Pilapil gives the ball to Dan Monsalve. Gives the ball to Regalario, open for corner 3, misses the shot. That's an open look, kaya lang medyo malakas yung tira nitong si Regalario. Napansin ko lang medyo maiksi yung tama ba yung 3-point arc natin? Ata, di ko sure pero mamaya tanong natin sa mga technical And yun na nga partner, same ball. Medyo sinuswerte pa ang Sangay when it comes sa possession. Yan na. Malyapre with the pick, binigay kay Lumabi. Lumabi attacks, kicks it out to Regalario. Gives the ball to the post. One-handed fadeaway shot by Eugene Magagandang Malyapre. tira yun ni Eugene Malyapre. Pro na pro, parang tira ni John Batsillier pag naglalaro sa ABC. Grabe naman tong si Buddy to. Pinapakitahan ako ng mga one-legged fadeaway mala Dirk Nowitzki. And grabe partner, yun ang sinasabi ko talaga na Eugene Malyapre has a touch when it comes sa outside shooting. And tama din yung ginagawa ni Eugene Malyapre. He will just have to stay sa malapit sa baseline. Ayan na. Pilapil loses the ball but regains the possession. Hop step and he was fouled by Habana. And Pilapil almost making that shot. Medyo malamya lang ng konti because of the contact siguro Yes, against itong si Maynard Havana. Yes, tama ka dyan. Very evident sa first quarter na talagang yung 50-50 balls, talaga yung talbog ng bola na pupunta pa sa Sangay. And medyo hindi pa nakakakuha ng mga offensive rebounds itong mga taga Milacor. Tama. And the first free throw, Kenneth Pilapila sinks and tingnan natin ang kanyang second free throw. Misses the second one, rebound din ninyo Sumayaw. That's a short one. Yes, gives the ball to Bare against Pilapil. Bare, by the way partner, tinanong ko sa kanina si Kashmir during kanyang warm-up talaga, tinanong ko ilang taon na. Kashmir Bale is only 18 years old partner. Oo, grade 12 lang daw siya. Yes partner, 18 years old and still playing in a competitive league like this talaga. Kumbaga, Kashmir Bare is a future of basketball income, sure yan. And siguradong magtatagal siya sa liga. Yes, tama ka dyan. Si Ken Pilapil against Porteria. Hands it off to Lumabi. And he was caught dancing in the wrong song. Natawagan ng traveling si Feben Lumabi. Nagchacha. On that particular sequence, itong si Fiben Lumabi. Ayun na si Dol Vargas. Partner, nung wala ka, may binigay sa akin mga trivia na this Julius Vargas talaga is one of the stars here sa Naga City. In fact, ang tawag sa kanila ng mga kabataan is idol na. Kaya dinugtong na yung pangalan, Dol Vargas na daw. Ang Dol tawag Vargas. ng mga nanonood ng basketball. Speaking of Dol Vargas is a product of Ateneo Dinaga University. So Kaya galing sa teritoryo niya to. Yes, familiar siya dito sa ating game venue. Oo. And si Lumabi, may pick galing kay Eugene, gives the ball to Regalario. Lumabi, top of the key, attacks, gives the ball to Eugene for 3. Almost making that one. Misses the shot, but there is Vargas. Ayan na si Kashmir. Nakikita ko yung confidence nitong si Eugene Malyapre taking those kind of shots. Yes, tama ka dyan. Partner talagang he is very Sumayaw with a hesitation. Gandang hesitation yung partner. But misses the shot. But there is again Sumayaw fishing for the foul. Kaya nakakuha. And I guess that is the second personal foul of Dan Monsalve. And I guess this is a problem on the part of Sangay. Yun ang dapat, sabi ko nga kanina, Nino Sumayaw has to continue doing that, attacking
those bigs of Sangay. And right now, successful na naman siya. Nakasungkit ng foul mula kay Dan Monsalve na ipinalabas na muna ngayon ng coach dahil alam mo na, first quarter pa lang, dalawa na yung foul. Tama ka dyan, partner. Na si Ninyo Sumayaw is very aggressive ngayong first quarter talaga. Oo. Pag Actually, yung tira niya halos wala na. Hindi, alam niya hindi papasok basta't makakuha siya ng foul. yes, yun naman sinasabi ng mga coaches. Once you heard a whistle talaga, kahit wala sa forma o wala sa angulo, Itira mo basta pa rin. nakarinig ka ng pito, bato at ibato mo lang daw sa ring. At syempre, mapupunta ka sa ating free throw line. Tama. At saka who knows, baka pumasok pa, no? Yes, tama ka dyan. And Ken Pilapil drains the three-point shot. And that is the first three-point shot of our ball game, courtesy of Hotel St. Elise and syempre courtesy of Kenneth Pilapil. Yes, of Team Sangay. Bare heavily guarded by Elaville Lumabi. Ayan na si Porteria. Bare gives the ball to Porteria. Corner 3. Misses the shot. And a ball. Kapos yung tira and it went out of bounds. It will be Sangay's basketball. Yes, partner. Tama ka dyan. The score is 11-5 in favor of Sangay with 4 minutes and 45 seconds remaining sa ating first quarter. Ayan na si Pilapil. In and out dribble. Nabitawan ng bola. Good defense again on the part of Ninyo Sumayaw. Talagang tinayuan lang niya yung dribbling prowess or exhibition ng isang Kenneth Pilapil. Tama yung depensa ni Ninyo Sumayaw dahil alam niya na mayroon siyang kakampi, which is the baseline. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Bare. Open for 3. Misses the shot. Rebound by Eugene Malyapre. Outlets to Lumabi. Lumabi against Vargas. Lumabi hesitates. Meron tayong whistle na narinig. And the foul is on Julius Vargas, his first foul. And he readily acknowledges. At meron tayong timeout, partner. Team Sangay. Yan na nga ang ating unang casualty. Tumawag ng unang timeout ang Sangay siguro to give instructions kasi despite they are up by 6 points so far, this is the biggest lead of our ball game. Meron tayong adjustment siguro from the coach of Sangay because of those early fouls na galing kay Dan Monsalve. Wala pa sa rhythm itong mga standouts ng team ng Milaor like the likes of Kashmir Bare and itong si Julius Vargas. So I think this is the right time bago man lang mag-end itong first quarter ay maka-adjust na sila sa game at makascore na, makapag-contribute na offensively. Tama ka dyan, partner. Talaga si Kashmir kasi is heavily guarded by Elaville Lumabi. So talaga medyo struggling siya kasi mabilis at malakas din tong si Lumabi. Ayan na si Oo. Lumabi. Is a pesky guard ng Sangay. Lumabi hesitates, kicks the ball to Pilapil. And he was caught traveling talaga. Sayang kung hindi niya nakita si Lumabi na he is the open guy sa kanyang corner. And then again, mapupunta ang possession sa mga taga-white shirts which is the Milaor. Masyadong malawak yung hakbang ni Pilapil kaya he was called for the traveling. Yes, and si Vargas against Orolfo. Vargas for 3. Misses the shot. Rebound ni Porteria. Gives the ball to Dol. Vargas using the glass for 2. And this time making it for Team Milaor. Yes, it is a first bucket ng veteran na si Julius Vargas. Hopefully, tuloy-tuloy na ang kanyang scoring ngayong first quarter. Pilapil, They struggling. need those scores from the veteran Julius Vargas. Pilapil gives the ball to Orolfo. Tap by Julius Vargas. What a defensive sequence on the part of Milaor. Itong si Orolfo, maganda yung naging performance nila against in their last outing. Tama ka dyan, partner. He is coming off the bench talaga. Nag-contributong si Orolfo in the absence of Eugene Malyapre kasi nung isang laro, the absence of Dan Monsalve. Ayan na si Lumabi. Oh. Lumabi falling down and that's obviously a foul from Kashmir Bare. His second personal foul. So, delikado. He needs to be replaced muna. Yes, and that foul by Kashmir Bare headed Team Milaor into the penalty situation. Kaya this is a good sign on the part of Milaor. Despite struggling sa kanyang 2-point field goals, dito may chance sila talaga na makascore ang mga taga-Sangay with these free throws. At yan na nga, pinalitan na si Kashmir
bare nitong si Casulia. Partner, this Casulia guy is a very speedster guard, kumbaga very reliable coming off the bench. Tingnan natin kung mag-contribute siya on the part of Milaor. And how is he going to match the speed of Fiben Lumabi? Yes, tama ka dyan. Vargas gives the ball to Habana, gives the ball to Gunawon. What a two-man game on the part of Milaor. Good passing, syempre. Galing kay Habana. Galing kay Habana. And that shot is brought to you by Hotel Venecia. Ayan na si Orolfo, top of the key 3. Eugene Malapre, di niya nakita. Pilapil gives the ball to Eugene, gives the ball to Orolfo. Magandang play from Eugene Malapre. Yan na nga, binawi nila. Another two-man game on the part of Sangay naman ngayon. Finding their open teammates and for a easy 2 points. Sabi ng Sangay, if you can do it, we can do it better. Sayang turnover on the part. Good pa sana on the part of Julius Vargas, but butterfingers on the part of Gunowo na bitawan ng bola. Alright, and right now, partner John, we will be having a report mula sa ating courtside reporter, ang napakaganda na si Miss Jessa May Navales. Miss Jessa May, pasok! The game has just started, Kapa Morgs and Coach John. Unti-unti na nga pinapainit ng Milaor at Sangay ang Ateneo hardcourt, wherein Sangay started the game with a good communication and wise ball rotation. However, despite of having a strong defense, Milaor is having a hard time on their offensive rebound, wherein the first 5 points nga of Team Milaor is only given by jersey number 24, Sumayaw, and still waiting for the rest of the team to do so. Pero unti-unti nga nating naobserbahan na nakakapuntos na nga ang ibang ka-team ni Sumayaw. So that's the latest for now. Back to you, Coach John and Kapa Morgs. Yes, maraming salamat, Miss Jessa May Navales. Oo, tama, kailangan natin ng more scores from both teams para mas maging exciting ang larong ito. Yes, tama dyan, partner. Speaking of scoring talaga yun na, si Eugene Malyapre adding his points inside the paint. Kumbaga, when Eugene Malyapre and Feben Lumabi is a threat sa loob, talagang, ayan na, speaking of outlet pass, Oo, tama. Pagka nasa rhythm itong dalawang players na to, lalong-lalo na si Eugene Malyapre, pag nagiging best player of the game siya, malaki yung chance na nanalo ang kanilang team. yes, tama dyan, partner. Kumbaga, the heart and soul of Sangay is Eugene Malyapre and Feben Lumabi. Yan na si Pilapil, coast to coast, misses the shot. Regalario grabs the rebound but misses again. And Regalario waits for his teammates. Lumabi spins, gives the ball to Eugene, kicks it out to Regalario, corner, 2-point shot, makes it. What a recognition mula kay Eugene Malyapre na nakita niyang mas open for a possible 3-pointer itong si Orolfo. Kaya nga, dinish niya sa kanyang kakampi and resulting to a positive outcome. Yes, partner, tama ka dyan. That shot was made by Regalario. Okay. And Regalario, not Orolfo. tama ka dyan. Good recognition on the part of kanyang teammates. Talaga finding open man to drain daw sa medium range jumper. And yun na nga, partner, with 1 minute, with Under a minute. under a minute na lang 29 tayo, with seconds. 29.5 seconds remaining sa ating first quarter. This ball game is a very exciting come sa mga susunod na minuto natin, partner. I'm sure about that. Dahil gaya nga ng nasabi natin sa pregame natin, hindi rin talaga magpapatupi itong Milaor. Kahit yung standing nila sa ngayon ay wala pa talaga silang panalo. Hirap sila na makasungkit na panalo dito sa ating Bigaten quarterfinals. Pero because of pride, because of that motivation, nakikita natin na talagang lumalaban itong Milaor kontra sa mas nakakabintahe na team ng Sangay. Tama ka dyan, partner. This Milaor squad has nothing to lose. Kumbaga, they fought hard during our previous games sa ating Bigaten but came up short talaga, sabi nga ng coach nila. But still, representing Milaor is somewhat very special. Kumbaga, representing your team, your municipality talaga is very special. Kumbaga, pagdating sa mga players na ito. And you represent it with pride. Yes, tama ka dyan. Kumbaga, on the part of Sangay naman, this is, I guess, di ako sure, partner, pero I guess they are on the verge of para sa ating semifinals. But this going to be a
ay moral booster para sa kanila if they won this ball game talaga para papasok sa ating semifinals. Tinanong ko naman si Kano kanina ng Team Sangay. Sabi ko, medyo maganda yung estado nyo, pero ano yung motivation nyo para maipanalo ito? Sabi niya, we want to make sure na or ma-secure yung slot nila sa sa semifinals. Yes, tama ka dyan. Kumbaga, this is a assurance talaga. Kumbaga, kahit alam naman siguro nila na pasok na sila sa ating semifinals, and that si Lumabi with the Hail Mary shot. But iron set, yun na nga. And that ends the first quarter with a score of 19-9 in favor of Sangay. Mabalik tayo, partner. Magbabalik po kami ni John Batsilier dito po sa ating unang match-up between Milaor and Sangay. This is a double header. Mamaya mapapanood po natin ang ito. Papatan din ng Nabwa at Naga. Yes, I guess. That's going to be our second and last game for tonight. Dito nga po sa ating double header sa first time na naging venue natin dito sa Ako Bicol Cup. Itong Ateneo Denaga Gymnasium. And it's so nice to be here. Napakaganda, partner. This is actually my second time lang dito sa ating venue talaga. Akala ko estudyante ako, partner. Ako din. Oo. Well, ma-presko dito at talagang napaka-comfortable dito sa loob ng Ateneo Gymnasium. Ito, pasadahan natin partner yung mga leading scorers natin sa both teams. Para sa leading team na Team Sangay, pinangunahan po ni Eugene Malyapre with the score of 6 points. Nakaka-6 na rebound na ito at merong isang assist. Sinundan naman ni Pilapil na mayroong 4 points, 1 rebound and 1 assist. Samantala sa Milaor naman, talagang kailangan, tama ang sabi ni Jessa May kanina, na kailangan ni sumayaw ng katulong dahil siya pa lamang po ang ilalagay dito sa ating stats. Meron siyang 5 points, 2 rebounds dito sa pagtatapos kanina ng first quarter. And right now, nasa second quarter na po tayo. Yes, tama ka dyan. Grabe, partner. After hearing those stats for Eugene Malyapre, partner, grabe. 6 points and 6 rebounds, and that 3-point shot by Razon is brought to you by Visibis Bay, Cagrare Islands. Mabalik tayo, partner. With first quarter pa lang nalalabiw, pero ng 6 points and 6 rebounds, nearing a double-double kagad ditong si Eugene Malyapre. Tama. And kanina, yung 3-point shot ni Razon ay I think that's the first 3-pointer, second 3-pointer of Team Milaor. Yes, partner, tama ka dyan. Kumbaga, coming off the bench, si Razon talaga, he's always been a spark partner talaga. I've seen him several games, na-cover ko na siya talagang. Pag pumapasok siya, coming off the bench talagang nag-score at nag-contribute in any way para sa kanya mga team. What do you expect sa tayong yan? Yes, talagang maganda yung niya, Yes. yung physique. Kumbaga, he is also a product of a varsity school dito sa Naga City, kaya talagang kondisyon na gusto yun. Ayan na si Priela. And again, Agaw na nga. ayan na si Elaville Lumabi, and he was hacked and will troop to the line for a 2 possible free throw shots. Ayan, dalawang maliliksi ang nagsalpukan kanina. Itong si Lumabi against Kasulya. Yun nga lang, natawagan si Kasulya ng foul while Lumabi is trying to make that layup for Team Sangay. Yan na si Lumabi with his first free throw. Makes the first one. And yun na nga, partner, kung mapapansin mo sa ating venue, unti-unti na silang partner na pumapasok sa ating game venue. And partner talaga, I-remind ko lang ang ating mga kaibigan at mga kasurog na if you're free and walang ginagawa, punta lang dito sa Ateneo Denaga Gymnasium, partner. Libre ito, partner. Libre. Wala po kayong babayaran. Yes, hatid siyempre sa inyo ng Ako Bicol Party List, and siyempre si Congressman Saldi ko. Talagang libre ito. And siyempre kung may mga ginagawa sila sa kanilang bahay at di maaalis, meron tayong mga social media platforms so pwede sila manood ng mga live games natin. Yes, of course. We have the Representative Saldico Facebook page. Ako Bicol Ako Cup. Bicol Online TV. Tapos yung YouTube channel natin, Ako Bicol Cup. Ako Bicol Cup. Pati yung sa TikTok, meron tayo. Ay, parang nanonood ka lagi ng TikTok. Ayan na si Lumabi against Razon. Waiting for... Hinintay niya yung contact. Very dangerous on the part of Lumabi. But
Sa lakas at kisig ng mamang ito, talagang kahit naumpog yung ulo, pinagpag lang at ininda para walang nangyari, partner. Oo, madulas. So, I think yung mga, ano bang tawag mo dyan sa mga merong hawak ng rag? Map boy Map natin, boys natin. natin magigiting na map boys natin dito sa Ateneo Dinaga. Maraming salamat po. And si Priela momentarily loses the ball. What a wild shot there. What a wild shot talaga. Yan na naman si Lumabi against Casulla. In and out dribble with a floater. Misses the shot, but there is Casulla to grab the rebound. Maganda yung move, pero hindi masyadong maganda yung resulta. Yes, ayan na. Cano gives Eugene Pilapil is attacking the smaller Casulla. Misses the shot, but there is Eugene Malyapre to clean up the mess and scoring for 2. Yes, Eugene Malyapre once again saving the day for Sangay. Ayan na naman, bagsak na naman itong si Lumabi. Nakakailang bagsak na itong mamang ito sa larong ito. Talagang ganun siya. He's everywhere, kaya bumabangga dito, na-slide dito. But I think he's okay naman. Alright, Fiben Lumabi. Nabangga nitong si Sumayaw. Players, please go to your respective benches. Yun na nga, partner, meron tayong review na tinitingnan at tinitingnan ng ating magigiting na referees doon sa nangyaring sequence kanina. Natawagan na ba si Sumayaw? Wala pa namang Wala pa hatol. naman. Tinitingnan muna ng ating okay. magigiting na referees kung anong magiging hatol. And the score is 23-12. Lamang pa rin ang Sangay. This is so far the biggest lead na, partner, trailing 11 points. Tama. Ang Milaor. So Milaor, Kashmir Bare needs to step up. Yes, partner talaga. I guess Now, it's very urgent. yes, tama ka dyan. He needs to step up. Pero nakikita ko, kung baga yung kryptonite ni Superman talaga, Yun nandito lang. si Fiben. Lumabi Oo. talaga, guarding Kashmir Bare talaga because speed-wise lamang si Lumabi. And Yung height lamang si Bare. But the strength talaga is... Do you think the experience matter? Kasi mas experience itong si Fiben Lumabi kumpara sa much younger player na si Kashmir Bare. Again, nasa grade 12 pa lamang itong mamang ito. yes, tama ka. Experience-wise, lamang na lamang si Fiben Lumabi talaga because I've heard Fiben Lumabi is also a product of Daraga National High School Defenders talaga. So nagpunta na siya sa iba-ibang lugar just to play basketball. And now, he is showcasing his talent dito sa Ako Bicol Cup Camarines Resort. And on the side of Kashmir talaga, this is a very good learning experience for Tama. him. Coming to a college rank talaga. Talagang pag-aagawan tong bata to for sure. And for him to step up, he needs to find a way to counter the pesky defense nitong si Fiben Lumabi. Pesky Elaville Lumabi. Ayan na si Pilapil against Porteria. Meron tayong reach in foul na tinawag kay Porteria against Kenneth Pilapil. And meron tayong 14 seconds sa kanilang shot clock with 7 minutes and 25 seconds remaining sa ating first half. Again, 13-point lead po tayo. Na-enjoy ng Sangay itong kalamangan against sa kanilang katunggali na Team Milaor wearing white. Ayan na, Sumayaw is rushing again against 3 violet shirts. Grabe yung courage ng isang Ninyo Sumayaw to attack those bigs ng Sangay. Pero nandun si Cano and 18 seconds to shoot. itong si Orolfo. Yun na nga mga partner. Stop him. Yes, tama ka dyan. Pero kudos to Ninyo Sumayaw for attacking the defense. Oo. Ayan na si Bare, struggling to make his first shot. Misses again. Orolfo grabs the rebound. Talagang Bare is still struggling. Yeah. I guess wala pa siyang nakukuhang puntos ngayon sa ating laro. Malaking factor yan sa nilararo ngayon ng Sangay. Orolfo, irons it, misses the shot. Rebound din Ninyo Sumayaw. Sumayaw, big man with a good handle. Sumayaw against Pilapil, hesitates. Sumayaw attacks, and he was fouled. Grabe partner yung hesitation. Kita mo yon? From left to right, sabay atake. And then that is Ninyo Sumayaw for you. And we'll troop to the line sa ating free throw line. Alam niya yung role niya that he really needs to step up for his team dahil nga some of his standout teammates ay struggling. Tama ka dyan, partner. Ganun talaga ang dapat na mentality. Kung nakikita mo nag-struggle yung mga teammates mo, at least you're there. You try to be the saver
savior of your team. Tama dyan talaga. Sumayaw is saving Milaor right now kasi kung wala yung mga scoring ni Nino Sumayaw and those aggressive drive sa basket talaga medyo baka lalamangan sila ng malaki. Mas lolobo itong kalamangan na ito without this veteran Nino Sumayaw who's on the free throw line taking his second free throw. Wala pa rin. Misses both free throws. Nabati ata natin, partner. Wag na nga nating batiin ang mga ganyan. And ayan na. Hirap na hirap doon si Habana. Habana and Malinaw battling for the rebound. Ayan na si Eugene with a crossover. Grabe naman yung Oy, Eugene. may handle. Grabe naman yun. But he was stripped. Ayan na si Razon. Razon flies and scores for 2. Grabe yung lipad ng Razon, ano? Yes, tama ka dyan, partner. Yun na nga, meron tayong pressure defense na na-apply si Bare over sa Elaville na si Lumabi. Ayan na, Bare. So ginagantihan na ngayon ni Kasmir Bare. Yes, and Itong Haba. kanyang counterpart na si Fiben Lumabi. Ayan na, Razon struggling to find the possession. He Porter. could have passed it earlier to the more ready man, which is Kasmir Bare. Ayan na si Bare, in and out dribble against Regalario. What a defense displayed on the part of Regalario. Gives the ball to Porteria with 4 seconds remaining sa kanyang shot clock. Bare badly misses the 3-point shot. Rebound, Dicano. Yun ang nangyayari pagka matindi ang depensa sa mga guards. Napipilitan talagang tumira from the outside. Itong si Kasmir Bare who misses those shots. Ayan na, Bare. Ayan, makes finally. his first bucket. Finally, tama ka dyan. Makes his first bucket. What a good pass on the part of Nino Sumayaw. Finding this struggling guard na si Bare with the first shot. Again, Ayan na it's Nino Sumayaw. Yes, Nino Sumayaw. Malinaw against Sumayaw. Gives the ball to Fiben Lumabi with 13 seconds. Lobs it up to Eugene Malyapre and scores for 2. Patay na yan kay Eugene. Mga ganong posisyon talagang sigurado na yon. Yes, ayan na si Bare. Waiting for his teammates. Medyo hinahapunan si Sumayaw. Bare with the spin. Attacks Regalario. Floats using the glass. Misses the shot. Malinaw. Outlets to Regalario. Gives the ball to Fiben. Fakes. Hesitates. And wisely waiting for his teammates. Binigay kay Eugene Malyapre with a grabe naman. Hop, stop, and That's a powerful move mula kay Eugene Malyapre. tama dyan, partner. This Lumabi and Malyapre connection working wonders for Team Sangay sa ating second quarter. 29-16 po ang score natin. 4 minutes and 11 seconds remaining sa ating second quarter. Kaya na si Porteria. Open for 3. Misses the shot. Nakuha ni Fiben. Outlets to Regalario. Regalario is all alone. Good recognition on the part of Fiben Lumabi na nakikita niya na nasa unah na ang kanyang kakampi na si Regalario. And that one was brought to you by Highlands Legazpi. Yes, partner. Tama ka. Good recognition on the part of Lumabi. Finding Regalario with an easy 2. And yun na, naghudyat sa Tiba sa Milaor na tumawag ng timeout sa ating second quarter. Ayan na, partner, yung magandang lob pass ni Lumabi papunta kay Malyapre. Ayan na yung power move Nitong si Eugene Malyapre. pinapakita ni Buddy Eugene Malyapre. Ayan na yung easy layup, partner. Grabe, partner. Medyo lumulobo at lumalaki na ang kalamangan ng Team Sangay. So, Milaor has to do something as early as now. Actually, kanina pa nga But they just couldn't find the right thing to do. Medyo hirap na rin, pati yung coaching staff nila, sina Coach Dennis Medina, parang ano na ba ang gagawin natin? Pero I'm sure na they will come up with a solution dito sa nagiging sitwasyon nila against Team Sangay. Yes, tama dyan ang possession na pupunta sa Milaor with 3 minutes and 55 seconds remaining sa ating first half. Balik si Julius Vargas sa ballgame. Ayan na, Razon. For 3, Chalice may pilapil and he was fouled on the 3-point line and will troop to the line for a 3 free throws. And partner, bago natin bigay ang ating free throws, meron tayong report sa ating napakagandang courtside reporter na si Jessa. Jessa, take it away. Well, thank you, Coach John and Kapa Morgs. Struggling, yet a juggling Team Milaor is determined to bring pride and honor to their municipality. As of the second period of this ball game, Milaor started to work
as a team offensively. But they have to maximize while every ball position at napakapamusong depensa nga ang pinapakawalan ng Team Sangay. Regardless of the gap of the standing of Milaor and Sangay, hindi ko makitang nagre-relax ang mga taga-Sangay, but instead, they are using this opportunity to be more. So that's the latest for now. Back to you, Coach John and Kapa Morgs. Maraming salamat, Jessa. Oo, salamat Jessamay Navales. And tama siya sa kanyang observation na talagang sa kanyang report na itong Sangay ay hindi nagpapabaya. Although nakakalamang na sa game na ito. And again, sabi nga nila, kailangan pasiguro. They want to secure the slot for the semifinals. Gandang move yon ni Nino Sumayaw. Grabe, what an up and under move on the part of the veteran Nino Sumayaw. Talaga, he is a man on a mission tonight. Gusto niya bigyan ng panalo ang Team Milaor. Tama. And ang kailangan gawin ngayon ng mga taga Milaor ay gayahin itong kanilang veteran na si Nino Sumayaw. Yes, tama dyan. Sumayaw Athletes gives the ball to Rason, but there is Elavil Lumabi intercepting the pass against 3 white shirts, and with a Euro step, si Eugene Malyapre grabbing those offensive rebounds, and he was tagged and will troop to the line for 2. Grabe ang intensity nitong si Eugene Malyapre. Talagang feel na feel mo ang yanig. Hanggang dito, talagang yumayanig. Tama ka dyan, partner. Ganun kabigat at ganun kalakas ang isang Eugene Malyapre. And makes the first free throw talaga. Kahapon, kasama ko sa partner habang naglaro kami sa Albay Basketball Community. Anyway, magandang gabi pala sa mga taga-Albay Basketball Community. Magandang gabi, mga sirs. Ayun, sir. Mga sir, kamusta ka mo dyan? And yun na nga, naglaro kami kahapon. Sabi niya kasi, buddy, magpapawis ako ngayong gabi dahil bukas may laro kami. Kontra Milaor. Kaya nagpagpag. Kondisyon na kondisyon. Ayan na si Julius Vargas against Asha. Coming off the bench, Sumayaw kicks it out to Vargas. Vargas using the glass but blocked by Cano. Grabe naman yung Cano. With 6 seconds remaining, Sumaya open for 3. Medium range jumper. No good. There is Habana grabbing those offensive rebounds, but he was fouled. Yes, he was fouled by Jerick Asha. Jerick Asha. First personal foul for Team Crown. Yun na nga, tama ka dyan. He was fouled coming off the bench. Si Asha, who is a seldom used player. Kumbaga, ito na rin, partner, talaga yung chance ng mga coaches na paglaruin yung mga seldom used players nila. Kagaya ng mga coming off the bench. Kumbaga, ito na yung magiging hudyat kung magkakaroon pa sila ng mga slots sa susunod na liga. Tama. Kumbaga, yung minuto nila ay kailangan earn nila bago sila makapunta sa ating second leg ng Camarines Sur. And they need to show something. Yes, tama ka dyan. Cano, baseline jumper, in and out, rebound, di malinaw, but misses the shot. There is Vargas, outlets to Razon. 2 against 2, Vargas flies, in and out. Pero merong foul itong nasungkit sa taas. Nako, napakataas. Parang feeling ko nasa ibabaw na ng ring itong si Razon. Tama ka dyan, partner. Grabe ang lumipad tong Razon na to. Reminds me of some UAP players nung panahon na si Bonbon Custodio na sobrang nalakas din tumalon, and he can finish, and very steady din pagdating sa free throw line. At ang maganda parang he can finish with both hands, both right and left. Tama ka dyan, and sinks the second free throw. Ayan na, si Pilapil was replaced by Ben Lumabi, pero merong timeout na tinawag ang Sangay. So meron na lamang po tayo din, partner, nalalabing 1 minute and 33 seconds sa ating second quarter. 33 to 21 po ang score natin. Nakakalamang pa rin ang mga taga-Sangay. Yes, partner, maraming sayang, partner, hindi tayo nanonood dito ng live sa ating cellphones. Maraming nagpapabati sa ating mga kaibigan. Hindi na namin kayo isa-isayin, basta magandang gabi sa inyo lahat. Yes, those watching online sa Ako Bicol Online TV, Representative Saldico Facebook page, Ako Bicol Facebook page, at sa ating YouTube channel, ang Ako Bicol Cup. Ayan, doon ako madalas manood sa Ako Bicol Cup YouTube channel. Ganon din daw yung aking mga kaibigan sa Syndicate di Carabao. Magandang gabi, Syndicate. Anong pangalan? Syndicate di Carabao. Magandang gabi sa inyo. Nanonood ang aking mga kapatid doon.
Manood kayo at i-like nyo, i-share nyo ang ating page. Alam nyo na. Alam nyo na, ha? Alam nyo na. Ano bang pinagagawa niyo dyan sa Syndicate na Carabao na yan? And siyempre, yun na nga, balik sa ating laro. Alright, so hindi pa po nagtatapos ang ating first half. We still have 1 minute and a half. Tama ka dyan pa, partner. Despite the lead, Sangay is leading now by 12 points. Pero hindi naman doon nakikita kung ano yung complexion ng larong ito. This game is very interesting pa rin. Despite the lead niya, ayan na si Jimenez grabbing those offensive rebound. But there is Eugene Malyapre. Inagawa na parang candy ang kanyang kalaban. But misses the gimme. Pero nandun si Camo to collect the garbage and he was fouled and will troop to the line sa ating charity stripe. Tama. Ang maganda lang doon sa sorry miss ni Eugene Malyapre, yan nga, nandun si Cano at the opposite end of the rim at nasubok pa na maitira yung bola and yun na nga, na-foul siya. Kaya he's trying to make these free throws. Pangalawang tira, pasok. Yes, partner, tama ka dyan. Si Cano is very also vital sa team Sangay talaga. Wala yung kanyang kapartner sa kanyang Sampayan Brigade na si Sampayan si Buela because I guess may sakit daw and he's on a fever kaya talagang wala yung kapartner niya sa Sampayan Brigade. Ayan na sumayaw and was blocked by Eugene Malyapre. Mabalik tayo sa Sampayan Brigade talaga. Kumbaga, they are working wonders. Siyempre sa labas, yung tira ni Buela at ni Cano talaga very reliable sa mga 15-foot jumpers. One of the standouts itong si Buela. In fact, siya yung nasa kasunod matchup natin. Yun nga lang, he wasn't here sa particular game na ito. This is actually their last games dito sa ating Bigaten quarterfinals. Both of these teams, ano? Yes, kumbaga, this is a very vital game pa rin. Ayan, si Julius Vargas with the fall away. Still struggling din itong veteran na si Julius Vargas. Malyapre inches his way and scoring for two. Grabe. Another spectacular move from the big guy, Eugene Malyapre. Grabe naman yung partner. Parang gwardiya kong gumalaw. Pinapakitaan ka talaga ni Yes. barkada mo. Ayan na si Dol Vargas against Eugene Malyapre. Kicks it out to Razon. Open for three. Misses the shot. Malyapre grabs the rebound. 3 against 1. Lumabi. Wraps it up to Asha. Gives the ball to Cano but misses the shot. What a sorry miss. They are on the advantage. Tatlo sila kontra sa isa. And that ends our first half Oo. with a score of 36-21. Very exciting ball game, partner. Lamang ang Sangay. And yun na nga. Paano partner kung paano partner kung mananalo dito ang Milaor? I guess medyo maaapektuhan ang Sangay sa ating team standings. Okay, sige. And sino kaya ang mas magkakaroon ng chance para makasungkit ng semi-final seat? Well, para sa detalye niyan, siguro mamaya we'll try to have a discussion with our authorities dito sa loob. But for now, ikakat na muna natin itong ating but nandito pa rin yung mga game highlights natin. Alright, so we're watching those highlights. Oh yan, napakagandang move nun ni Nino Sumayaw kanina sa later part ng ating second quarter. Alright, and we'd like to thank our sponsors, Misibis Bay, Highlands Legazpi, Hotel St. Elise, at ang Hotel Venecia. Ayan, sige, maraming salamat po sa inyo. Mga butihin nating mga sponsors. And syempre pa, maraming salamat din sa mga viewers natin online at yung mga spectators natin dito sa loob ng Ateneo de Naga na papadami na ng papadami. Ayan, hopefully mapuno tayo dito para mas masaya, no? And well, ito yung bigay ko, partner, yung mga nag-stand out sa ating first half. Sa Sangay, it's Eugene Malyapre pa rin. This time with 16 points, 12 rebounds. Ako, malaki yung nag-contribute niya din with regards to rebounding. Meron siyang 1 assist. Si Lumabi naman, merong 8 puntos, dalawang rebound and 2 assist. At meron siyang 3 steal na maganda rin on the part of Sangay. At sa Milaor naman, si Rason meron ng 8 points, 1 rebound, 2 assist.
and 1 steal. Alright, and okay, tayo po ay nagkaroon na tayo ng cue. We'll be right back sa coverage natin ng ating first game ng ating doubleheader dito po sa ating day 43 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Kami po ay magbabalik ni Mr. John Bachiller. Diyan lamang po kayo. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang tigi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ayan, nagbabalik po kami dito sa tapatan ng Milaor at ng Sangay sa loob ng Ateneo Denaga Gymnasium para sa ating bigaten Ako Bicol Cup quarterfinals. Sa napakagandang Ateneo Denaga Gymnasium, talaga partner, unti-unti nang napupuno ang ating game venue. And ngayon,
Kapa Morgan po at your service, kasama ang aking napaka-matipuno na kapartner ngayong gabi. Nako po, sa Matipuno. Sige. Jan Bachelier. And at your service, bringing you Sangay versus Milaor basketball for tonight's first game. Alright, sino kaya ang unang makakapuntos? Samantala, nakita natin partner na nasa loob na ngayon si Dan Monsalve. Another turnover on the part of Dan Monsalve. Casulla kicks it out to Bare. Corner 3. Bare attacks. Drops the ball to Bermas. And he was fouled by May pa-N1 pa itong si Bermas. And yun na nga. Si Dan Monsalve. Unang tira ni Bermas. And that shot is brought to you by BCB's Bay, Cagaray Islands. And si Dan Monsalve talaga yung contesting the call of the referees na sabi niya, tinaas lang yan yung kamay. But still, alam naman natin ng mga referees, mas alam nila at mas knowledgeable sila pagdating sa mga ganyang tawagan. Saka may nakita talaga naman doon na mayroong body contact itong si Dan Monsalve. And completing the 3-point play is Bermas, pero he is limping a bit dun sa kanyang bagsak. Coming off the bench of Spark, muskor kagad ng 3-point play. Monsalve gives the ball to Regalario. Challenge by Habana. Kaboom! Napakagandang tira yon from the corner. And that rainbow shot is brought to you by Hotel St. Elise. Ayan, lumabi to Regalario. Yan partner, this is the biggest lead so far on the part of Sangay talaga. Despite the lead, nakikita ko meron pa silang pressure sa half-court pressure. Ginigay kay Bare. Raining bombs, Mintes ang tira. Regalario grabs the offensive rebound. Lumabi, outlets to Pilapil. Flies and scores for 2. Nice finish mula kay Ken Pilapil. Samantala, on the part of Milaor, still struggling itong kanilang gunman na si Kasmir Bare. Yes, tama ka dyan. Bare is still struggling sa ating larong ito. And then yung kanyang kryptonite na si Feben Lumabi, despite he is not scoring heavily, but he is now dishing those assists sa kanyang mga open teammates. At talagang nasa stop itong si Kasmir Bare. Alam mo, malaking impact talaga sa start pa lang kapag ka na depensahan ka na at nawala yung momentum mo para sa yung rhythm ay talagang matatapos ang laro na talagang out of rhythm ka. At yan na nga po ang nangyayari ngayon kay Kasmir Bare, but hopefully makuha pa rin niya ang kanyang feel sa larong ito para nang sa ganon ay makapag-contribute siya sa kanyang struggling team na Milaor. Yes, tama ka dyan. Milaor is still struggling sa larong ito. But there's Gunowan. Challenge by Eugene Malyapre na tumira. This is the shot. Ayun na si Lumabi. Malyapre outlets. Lumabi, but there is Lumabi again. Counter steal. Lumabi wait for his teammates. Again. Sabi niya sandali. Faced by Casulla. 10 seconds. Pilapil against Gunowan. With 6 seconds remaining sa kanilang shot clock, Malyapre drains the 3, misses the shot, rebound, nakuha ni number 3 na si Priela. Ayan na si Habana, gives the ball to Casulla. Priela, top of the key, fakes, Priela attacks Monsalve, block by Monsalve. Ayan na si Beben, 2 against 1, Lumabi flies and scores! Sigurado na yan. Ayan na si Pilapil, muntik na maagaw kay Bare. Bare was stripped ni Lumabi. Talagang nahihirapan ngayon itong si Kasmir Bare. Sayang partner. What a bad pass on the part of Lumabi. It's a case of na overexcite. Nakita open teammates but medyo lagpas yung pasa. Dito matitest si Kasmir Bare kung gaano siya ka-resilient sa mga ganitong sitwasyon. Yes, tama ka dyan partner. Merong adjustments na ginawa ang coach ng Milaor, putting Kasmir Bare in the 2 position para makasiguro makahanap ng kumpiyansa sa kanyang opensa. Pinasok si Casulla to man Milaor. Tama. Yun ang nakita din natin talaga na adjustments ng Team Milaor. Ayan na si Monsalve, kicks the ball to Lumabi. May pick na galing kay Ayan na Lumabi, kicks it out to Pilapil.
Fires for 3, misses the shot. That's a short one. Ayan na, Habana. Attacking Monsalve. Misses the shot. Hirap na hirap doon si Maynard Navana because of the presence of the much taller Dan Monsalve. Ayan na si Pilapil streaking and attacking the defense of Milaor, but he was fouled. And I guess 2 shots will be awarded to Kenneth Pilapil. So it's a 21-point lead enjoyed by Sangay kontra sa struggling na Milaor. Na again, wala pa pong naipapanalo dito sa ating Bigaten quarterfinals. Hoping to get at least one bago sila magpaalam. Yes, tama ka dyan. Hoping for a graceful exit sa ating tournament or ating liga. Yes, Milaor talaga. I've watched games of Milaor partner during sa ating first round and lalo-lalo na dito sa ating Bigaten quarterfinals. Talagang first to third quarter talagang dikit sila. Medyo nagsastruggle lang sila sa mga huling part ng laro. Talaga dun lang sila natatalo. But I guess this Milaor squad, abangan natin to sa ating second season for sure. Talagang magpapalakas at magpapractice itong Milaor squad na to. Doon nagmamatter yung lalim ng bench mo, yung mga tao mo. Yes, partner. But on the other hand, itong Sangay talaga, Sangay is a force to be reckoned with sa ating liga for sure. I guess meron tayong narinig kaninang information na talagang pasok na sa ating semifinals itong Sangay talaga. But still, tingnan natin sa mga susunod na laro kung ano magiging complexion dahil may mga sistema or triple tie tayong inaasahan sa ating Bigaten quarterfinals. Tama. And I think our spectators needs those substantial information mula mismo sa mga authorities natin. Saka hopefully maya-maya kausap natin ang mga dapat na kausapin para mabigyan ng linaw ang mga bagay-bagay dito po sa ating papatapos na quarterfinals. And yun na si Habana na slide, lumabi against 2 white shirts, gives the ball to Pilapil using his body. What a finish from Ken Pilapil using the left hand. Yes, what a finish, what a good body control on the part of Pilapil against the defenders. And si Bare still struggling, gives the ball to Casulla. Bare fakes, attacks with the floater. In and out, talagang maalat partner. Oo, kasama pang alat itong si... Ayan na partner, ang Sangay running and that shot was hatid sa inyo ng Hotel Venecia. Partner, parang nag-warm up lang. Oo. Ang Sangay. Sangay with parang nag-8-man wave kumbaga. Oo. Ayan na si Sumayaw, medyo na nahimik sa ating laro. And he is struggling. Ayan na si Monsalve against Pilapil again. Drops it off to Lumabi and score, but in and out. Sorry miss on the part of Lumabi. They need somebody para sa team ng Milaor na talagang mag-step up, mag-ignite sa team nila para magkaroon ng chat. What a pass by Eugene Malyapre. Eugene Malyapre struggling to get the ball. But ayun na. Yun na lang, na-foul siya at the other end. But anyway, good job pa rin on the part of Eugene Malyapre. If he cannot score, he can pass definitely. Yes, tama ka dyan. Sabi nga ng mga coaches, yung contribution ng isang player hindi lang nakarely sa opensa, kundi sa depensa rin. And syempre, meron tayong mga contributions na hindi nakikita sa ating mga stat sheets. Those are yung mga talagang pagdepensa na wala sa ating stat sheets. Tama. Those diving for the loose balls, yung 50-50 balls, yung mga trabaho na binibigay ni Dennis Rodman nung panahon ng partner. Tama. Yung mga tinatawag nating unsung heroes sa mga games. Yes, partner, yan na. Unti-unting napupuno ang ating Ateneo Dinaga Gymnasium talaga. Kasi pakakaabangan ang ating second game na Buwa versus the home team na Naga City. And Regalario. Short on that one. Iron set, short on that one. Ayan si Nino Sumayaw, 3 against 2. What a bad pass. And a sorry turnover on the part of Nino Sumayaw. He over-anticipated Julius Vargas. Sabi niya, pre, hindi na ako 18 years old. baka iniisip ni Nino Sumayaw na that is 10 years ago. Oo. Di ba, pre, nakukuha mo naman ng dati? That was 10 years ago. And si Pilapil, sabi ni Pilapil, this is my time but misses the shot. Dan Monsalve grabs the rebound. But that's medyo malakas yung pasang yun
Dan Monsalve. Imagine dalawang kakampi niya ang lumusot ang bola dahil sa malakas na pasa niya. Yes, tama yan si Priela attacking Monsalve with a right-handed layup. Scoring against Monsalve. Grabe yung courage partner to attack a 6'4", 6'5" guy. Oo. Ng isang veteranong si Priela. Top shot there mula kay Priela. Ayan na si Pilapil. With 3 minutes and 18 seconds remaining sa ating third quarter, gives the ball to Dan Monsalve at the post. Gives it back to Regalario. Pilapil drops it up to Eugene Malyapre, but there is Habana to block the shot of Eugene Malyapre. He could have faked the shot first. Yun ang hindi na naisip ni Eugene Malyapre. With 3 seconds remaining sa kanilang shot clock, Pilapil misses the shot. Rebound by Sumayaw. Ayan na si Julius Vargas. Gives the ball to Habana against Pilapil. Flies. Using the glass for 2. Sabay stare down pa kay Ken Pilapil. That is Maynard Habana for you. Very awkward kung titingnan yung layup na yon, pero nakalaog naman eh. Yes, tama. Pumasok naman eh. Yun na nga sinasabi, wala sa forma at sa angulo. Basta pasok ang tira, score yan. Ayan na si Lumabi, gives the ball to Regalario. Irons it, rebound ni Kashmir Bare. Rushing against Regalario. With a crossover, Bare spins, attacks, and he was fouled. Grabe partner. Sabi, pero what an effort na nakita natin mula kay Kashmir Bare. He's struggling pero ganun pa man, hindi nakita natin sa move na yun na hindi siya nawawala ng pag-asa. Yes, tama ka. This kid is a promising guard on the part of Camarines Sur. He is only 18 years old and I guess maraming schools ang titingin dito for sure sa pagpunta niya sa college ranks. Shooting 2. Parang narinig ko plans to enroll dito sa Ateneo Dinaga. Ay, matutuwa niyan si Coach Nugi kung ganyan. Pero syempre, hindi natin alam. Ngayon, iba na ang recruitment ng mga schools ngayon. Lalong-lalo na sa ganitong katalented na batang to. Oo. And well, good luck sa batang ito, Kashmir Bare. Yes, yan na Bare. Makes the second free throw. And yan na si Kenneth Pilapil against Bare. Gives the ball to Dan Monsalve. Monsalve dribbling the ball, nasa 3-point arc. Plans to take the shot. Misses the 3-point shot. Finally, nakita kong tumira itong si Dan Monsalve. And yun na si Vargas, misses the shot. There is Lumabi against Julius Vargas. Gives the ball to Malyapre. Kaya yan, pero misses the shot, but there is Cano. And he was caught stepping sa ating baseline. And ang bola mapupunta sa mga taga Milaor. We have 1 minute and 51 seconds remaining sa ating third quarter. Ganun kabilis po ang mga pangyayari, ang mga kaganapan dito sa ating Bigaten quarterfinals. Tama ka dyan. Ayan na si Eugene Malyapre against two white shirts. Malyapre inches his way and he was fouled by Julius Vargas. By the way, partners, para sa ating mga late tuners, donning the violet jerseys sa mga taga-Sangay and yung white. Nakaputi naman po ay mga taga-Milaor. Yes, tama ko dyan. And sa mga late tuners natin, ako nga pala, ang yung wadi na si John Bachiller. Ako naman po si Kapa Morgan. Again, at your service po ngayong gabing ito. We're covering up 2 matchups for tonight. Two very exciting matchups for them. Yeah, and this is just the first game. Mamaya abangan nyo po ang tapatan ng Naga at ng Nabwa, which is actually a very crucial game. Alamin nyo mamaya kung bakit. Yes, tama ka dyan. Yan si Kashmir waiting for his teammates. With 1 minute and 20 seconds remaining sa ating third quarter. Kashmir against the much taller Kenneth Pilapil. May pick na binigay si Habana. Kashmir, long three. Misses the shot. There is Dol Vargas. What a move! Mala Kobe Bryant fade away yun, but misses the shot. Habana with the sky hook for 2. Kapos lang yung tirang yun ni Vargas. Pero magandang naipuntos pa rin nila yung bola. Yan, we are nearing the 50-second mark. Ayan na si Lumabi, kicks it out to Cano. Cano, short jumper, misses the shot. Ayan na si Dol Vargas against Lumabi, gives the ball to Sumayaw. Hesitate, Sumayaw with the layup, misses the shot. Good boxing out to the part of Cano. Ayan na si Lumabi. Lumabi drops it up. Pilapil attacks, gives the ball to Eugene. Floater for 2. What a passing! Passing skills for
the guys in violet or in Yun na, purple. partner, natawagan ng offensive foul si Priela. Sorry, turnover on the part of Priela. Partner, di na dapat gawin yun kasi Tama, advantage-wise, malaki siya. And hintayin na lang niya yung pass, but medyo nanggigil. Yun na nga natawagan ng offensive foul. Ang veteranong si Priela. Ganun kasi kakulit itong si ano, ano tawag mo, Elaville. Si Elaville. Elaville, umabi. Monsalve. 12 seconds. With 9 seconds remaining sa ating game clock. Lumabi, may pick kay Malyapre. Lumabi attacks. Gives the ball to Cano. Cano, medium range jumper. And ladies and gentlemen, that ends our third quarter with the score of 56-33. Lamang pa rin po Ng ang mga 23. taga-Sangay. Oo, lamang ng 23 points ang mga taga-Sangay sa pagtatapos po ng ating third quarter action. Dito po sa ating, again, day 43 ng ating Ako Bicol Cup. This is Bigaten quarterfinals and we're inching to our one of the most anticipated part ng ating liga, which is the semifinals, kung saan apat na lang po ang magtutunggali para sa much coveted slot ng finals series natin. Tama ka dyan, partner. Bilib na bilib ako sa'yo, partner. Na-compute mo kagad yung kalamangan ng Sangay. Tsamba lang yun. Yun na nga, partner. Actually, it's a risk on my part na ako magkamali. Mabalik tayo talaga. Ngayon na nga, paunti-unti na pumapasok sa ating game venue. Ang nagagandaan at nagpupugi ang mga fans ng basketball dito sa Naga City. Dahil nandito tayo ngayon sa napakagandang Ateneo Dinaga Gymnasium to witness the last two. Hindi pala. Tama. Last Kasi two. bukas yung ating last game para sa ating eliminations. Yung mga huling laro sa ating Bigaten quarterfinals. Pasalamatan natin si Jop. Ay, oo. Ang sa mga hardworking men and women dito sa ating Kubicol Cup Camarines Sur. Siyempre, maraming salamat sa inyo mga sir. Laging on time yung binibigay na stats sa atin. Ano? So ito na, pasandahan natin. For Team Sangay, ang leading scorer pa rin po si Eugene Malyapre with 17 points, 13 rebounds, 2 assists, and 2 steals. Lumabi, 16 points. Aba, nakakarami na din itong si Lumabi. No? 4 rebounds, 5 assists, and 3 steals. Samantalang si Rason pa rin ang nangunguna sa Milaor with 8 points, 3 rebounds, 1 assist, and 1 steal. Yes, tama ka dyan. What a block by ayan na si Bare against Cano. Challenge. Still struggling. Ayan na si Pilapil. Gives the ball to Eugene. Malyapre fakes. Malyapre gives the ball to Lumabi. Ayan na partner. Waiting for his teammates. Nakascreen si Eugene. Yan na. Cano. Short pass. Lumabi again. Medium range jumper using the glass. He's aware of the shot clock. Kaya tinira niya yon ni Lumabi. Tama ka dyan, partner. Yun naman talaga ang trabaho ng isang point guard talaga, to be aware of the clock na natitira. Ayan na si Habana fakes. Up and under. Nice move. Nice shot. What a shot, partner. Mabalik tayo doon sa awareness na dapat meron ng mga point guards. Kumbaga, yung point guards, partner, talaga sabi nga nila, yun ang pangalawang coach na nandito sa ating hardcourt. Kaya pala tinatawag nila noong mga panahon, tinatawag nila yung court general. Yes, tama ka dyan. Kahit naman ngayon, tinatawag pa rin ang mga court general yan. Ayan na si Lumabi, ang ating court general on the part of Sangay. Gives the ball to Eugene. Cano attacks. Baseline. Kicks it out to Lumabi. Fakes. Lumabi. And he was fouled by Julius Vargas. Oo. Na timing naman doon sa buzzer. Yes, tama. Which is the 24-second shot clock. Tama ba? Tama ka dyan, partner. And tingnan muna natin. Meron tayong review sa ating mga officials kung ano nangyari sa sequence na yan. And syempre, ibabato sa atin yan ng ating poging-poging na arena announcer na si Sir JV. Yan. JV Salvedar. Abangan natin kung ano yung magiging hatol ng ating mga officials sa last sequence natin. Alright, kasama niyo po si Kapak Morgan with Wadi John Batsillier para sa coverage po. Of course, kasama natin ang ating technical team headed by our ayan, poging-pogi at matipuno rin kagaya namin na si Mr. Christian Calleja. And of course, we have our commissioner mismo nandito ngayon na si Commissioner Lloyd Rivera.
And syempre, batiin ko na rin ang kapatid ng ating commissioner na also a part of the committee na si Boss Ino Rivera, who is in Manila, pero sabi niya he is watching right now talaga. Boss Ino, Kaya, maraming thank you ha. Boss Ino. Baka naman. Boss Ino. And batiin ko na rin ang aking kaibigan na si Ruel. Ruel Hesalba, magandang gabi sa iyo. Who is watching right now. 14 seconds to shoot. Hello po sir, salamat sa panonood. Yes, yan na si Eugene Malyapre with the medium range jumper. Misses the shot. There is Nino Sumayaw to grab the defensive rebound. Bare on attack mode against Lumabi. Hands it off to Julius Vargas. Habana, short jumper, And that's scores. a nice shot. Yun So, ang- si Habana ngayon ang kumakana para sa Team Milaor. Yes, kumbaga, he is now the lone bright spot on the part of Milaor, helping Nino Sumayaw on the offensive side. Ayan na si Oo. Lumabi. As well as itong si Rason, kumakana din. Ayan na si Elavi Lumabi, still not stopping to score. Bare attacks and blocked by Cano. But, Pero mukhang mayroong foul. yes, may foul na itatawag. What a courageous move on the part of Kashmir Bare, even though he is struggling talaga. Oo. But he is there to attack with conviction, kumbaga. Tama. He needs to put a statement sa final game nila dito sa Ako Bicol Cup. Yes, tama ka dyan, partner. Pero ganun talaga, hindi every game ganun na yung magiging performance mo. I think he needs to be more consistent sa mga susunod na mga tournaments or liga na mapapasukan niya. And sa susunod na season natin dito sa Camarines Sur Leg ng Ako Bicol Cup, we're expecting the likes of Kashmir Bare will improve, as well as those from Team Shanghai, kagaya ni na yon ng tumira na si Cano. I think he's also a younger player. Yes, tama ka dyan for sure talaga. Yan na si Kashmir attacking the rim. And sayang, he did not complete the 3-point play. Mabalik tayo, partner. Kumbaga, this is a big tool on the younger players talaga. This is a much-needed experience on the part of them. Kasi talaga, napakaganda at napakalaking liga. As early as 18 years old talaga, he is against those top-caliber players sa atin dito sa Camarines Sur. How I wish na nung kasagsagan ko rin sa paglalaro, ganito na yung klase ng mga liga. Oo, yun ang sinasabi nila na we are now live, nakapanood tayo kung saan-saan. And syempre yung coverage, tapos yung mga sapatos na binibigay. Na sa tingin ko, hindi naman tayo siguro ang nauna, pero tayo ang nauna dito sa Bicol Region for sure. Oo, tama. Oo, na namigay ng ilang pirasong sapatos. Every player, 36 every team. 36 teams and lahat ng players na kasali na bigyan ng sapatos. Pati ang commentator na bigyan. Pati ang commentator na bigyan ng ating buting commissioner. Ganun kaganda ang programa ng Ako Bicol Party List. And syempre, lalong-lalo na headed ng ating congressman na si Congressman Saldico. Ayan. Opo, ang ligang ito ay hindi po mangyayari without itong ating mahal na congressman na si Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Again, katabang na, kasurug pa. Yun, partner, na-miss ko yung mga tonong. Mga linyang yun. Mga 2 linggo rin tayong hindi nagkasama. Tama. Hindi na nga. Magandang gabi sa inyong lahat. Medyo napupuno na ang ating venue. Maraming salamat po sa pagtangkilik at pagsuporta sa aming liga. Siyempre, partner, asahan nila na talagang pagagandahin at pagagandahin pa natin tong ligang ito. Yes, of course, ganoon naman tayo. Hindi tayo nakokontento sa kung ano ang meron tayo ngayon. We still look for leveling up and Tama. improving every time, every day of our games or every game dito sa ating liga. And kumbaga, nabibigyan lahat ng opportunity. Hindi lang players, pati tayo, partner. Oo, tama. Kasi this is also our kumbaga opportunity din na yes, partner. not to showcase actually, kundi ma-hone natin yung kung Yes. ano ang meron talaga tayo. Yes, kumbaga sabi natin, ang basketball naman kasi hindi nagtatapos sa paglalaro lang. It's all Tama. about the passion. Kagaya natin, we are passionate about basketball. But still, we are here sa panel to give those viewers some sides. Kumbaga, yung konting kaalaman natin pagdating sa basketball. Hindi man tayo makakapag-compete at this level, pero nandito tayo. We're very proud na tayo ang isa sa mga parte ng ligang ito. Tama ka dyan, yan si Lumabi. Ahead to Pilapil with the fake.
What a shot, What a partner. shot there. What a good fake. And yun na nga. With 6 minutes remaining sa ating fourth and final quarter, Kashmir Bare drains in 3, misses the shot. Nakuha ni Nino Sumayaw using the left hand and the finish. Compose doon si Nino Sumayaw. Having that one, kahit nandun sa harapan niya, itong much taller na si Dan Monsalve, naibuslo niya pa rin ang bola. Tama dyan, partner. Very composed talaga. Ang sarap siguro ng pananghalian nito ni Nino Sumayaw talaga. He is very aggressive. Ayan, on the both ends, yan na si Eugene. One-hander, that's good. Na laging masarap ang hapunan at pananghalian. And ayan na si Razon. Hesitates. Gives the ball to Kashmir Bare. Ayan na si Bare, humihingi ng pick. Tama. Bare on attack mode, gives the ball to Nino Sumayaw. Walang nag-cut, kaya itinira ni Sumayaw. And he makes that baseline jumper. And natawa ko doon sa part na yun kasi partner ayan, dalawang malaking mama ang nasa harap and napatawa na lang ang aking buddy na si Eugene Malyapre dahil yun na nga sa foul. And that 3-point play is brought to you by Hotel St. Elise. St. Elise. Partner, galing ako dyan nung nakarang naimbitahan tayo graduation. Ang Sana ganda. all, sana all, sana all. Naimbitahan lang tayo partner kasi may graduation. Pero napakaganda talaga ang loob ng Hotel St. Elise, partner. Wala akong masasabi. Very elegant. Yes, tama ka dyan. Ayan na. Lumabi gives the ball to Regalario. Pointing to Dan Monsalve, gives the ball to Kenneth Pilapil. 64-45 po. 19 points ang nai-enjoy ngayon ng Sangay. Itong Milaor, hindi man lang po nagkaroon ng chance na makalamang sa game na ito. Until now, we only have 5 minutes and 25 seconds. They need divine intervention. Tama, partner. Tama ba? This is the biggest lead of the ball game. Yes, indeed. This is, I guess, the league biggest lead. Ayan na si Regalario. Corner 3. Misses the shot. Rebound by Nino Sumayaw. Outlets to Kashmir. 2 against 1. Kashmir flies. Misses. Still struggling on the court. But there is Razon. But misses again. Lumabi. It's obvious na talagang apektado itong si Kashmir. Yes. Nitong si Lumabi. Yes. And yan yung kailangan niyang ma-overcome. He wanted to level up his game. Ayan na si Eugene again. Loses the ball. Gives Nino Sumayaw is on attack mode. Gives the ball to Julius Vargas. Stops and pops for 3. Misses the shot. Vargas again. What a pass! Gandang pasa yun. Good recognition on the part of and a Julius good Vargas. finish mula kay James Razon. Yes, tama ka. A very good finish using his body to prevent the block. And doon pa lang sa salo, medyo titingnan mo medyo malakas pero tamang-tama lang yon. What a veteran play from Julius Vargas. Ayan na. Razon gives the ball to Vargas against 2 violet shirts and scores 4-2. Ayan, Julius Vargas. This time, sabi niya, ako naman ang pupuntos. We have a 6-2 nothing run on the part of Milaor to ignite their team. Ayan, medyo natapyasan ang Kalamangan, 64-49. So, 15-point lead na lang po. This is still a very manageable kapa. Oo, tama. It's anybody's ball game. Kumbaga, alam naman natin, we've seen strange things happen sa ating liga. Lalong-lalo na doon sa ating Albayleg talaga. Maraming nangyari. Yung nakaraang week, kapa, meron nangyari na yung crowd ng Goa, umalis na sila noong third quarter. But bumalik dahil medyo nakadikit yung laban. But ended up, Goa pa rin ang nanalo. An upset win for Iriga. Yes, yun pa. Kumbaga, pakaabangan natin ang mga laro kasi tama. This is a Bicol Cup brand of basketball. Anything can happen. Yes, anything is possible and anything can happen sa ating ligang napakaganda. Kaya wag po kayong kukurap dahil lumalaban po. Pumipika, kumbaga sa manok, itong Milaor kontra sa much in advantage na team, itong Team Sangay. Yun na nga, partner, talaga very on hand ang ating commissioner na si Lloyd Rivera. Isipin mo, partner, commissioner ka na. Kumahawa ka pa ng camera. Cameraman ka pa. Ganon. Ayan na si Eugene again sa Nino Sumayaw with the hook shot, misses the shot. Razon grabs the rebound. Vargas now. Vargas waiting for his teammates, gives the ball to Habana. Fakes, Habana, medium range jumper. Short on that, but there is Orolfo coming off the bench, replacing Dan Monsalve to provide a steady rebounding. Malyapre
Top of the key 3, misses the shot. Rebound. Orolfo kicks it out to Lumabi with 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. Lumabi gives the ball to Malyapre. This time making it. Wala sa Scores for baseline. two. Oo. Sa 3 points kasi, na-shoot niya yun pagka under pressure at saka pagka, talagang kailangan. Like what he did noon sa laban nila with Tinambak. Ayan na si Bare, heavily guarded by Regalario. 10 seconds. Ayan na si Bare, hesitates. Long 3. Boom! Finally, a 3-point shot is brought to you by Highlands Legazpi. And meron tayong report galing sa ating napakagandang courtside reporter na si Jessa. Jessa, magandang gabi ulit sa'yo. Magandang gabi rin, Coach John and Kapa Morgs. Kagaya nga ng sabi ng head coach of Milaor, Coach Dennis Medina, they wanted to end their journey here at Ako Bicol Cup Camarines Sur positively. And just like any team, they remain resilient because more than themselves, they're representing the people of municipality of Milaor. However, Sangay continue putting up pressure to the ball as Coach Enrique ordered them to always put their heart and all-out efforts the moment they entered the hard court. So that's the latest for now. Back to you, Coach John and Kapal Morgs. Yes, maraming salamat, Miss Jessamine Valles. At sa kanyang, I think that's going to be the last report niya in-game dito sa ating matchup between Sangay and Milaor na tama nga, gustong-gusto ng team ng Milaor to win this ball game, to end their quest dito sa Ako Bicol Cup positively by winning this one. Yes, kumbaga they want to win on a high note, but I guess basketball gods, di pinayagan sila, and for sure talaga yun na, si Regalario still scoring, yun na nga, yung basketball gods hindi pumabor sa kanila ngayon. So I guess despite the loss, it's early to say, but despite the loss talaga, they defended, or they played represented the Milaor side with a heavy heart and very competitive. At wala silang dapat na ikahiya sa kanilang mga kababayan, sa lahat ng mga tao na sumusuporta sa kanila, dahil nakikita naman natin that they're giving, tama ka partner, they're giving all their best para makauwi man lamang sana bago sila mag-exit dito sa Ako Bicol Cup ng isang panalo. Pero yun na nga, hindi rin talaga papayag itong Team Sangay dahil they're getting ready for the match match competition, mas intense na competition sa semifinals. Yes, tama ka dyan. On the part of Sangay naman, this is a moral booster para sa kanila kasi papasok sila sa ating semifinals. Kumbaga, magandang step ladder ito. Oo. Towards sa inaasam-asam na kampyonato sa ating unang leg dito sa Camarines Sur. Yes, definitely. And right now, we're just a few seconds before we declare the winning of Team Sangay. At pag nanalo po sila, magiging 3-1 yung kartada nila. Samantalang ang Milaor, sila yung talagang masasabi natin nasa pinakahuli, nasa laylayan dahil magiging 0-4. Ano naman si Ken Pilapil, partner, draining that 3-point shot. Yan na nga, partner, sa ating seconds to play. 10 seconds. Vargas gives the ball to Porteria, open for 3, misses the shot, and I guess it's safe to say, partner, na itong larong ito mapupunta sa mga taga-Sangay. Seconds to play, 29 seconds. So final 25 seconds. Yan na si Sumayaw, hoping to add yung kanilang score, and yun na, using the glass. And nga, we'll just wait for the final buzzer. And tingnan natin, partner, marami tayong candidates for our Kasurug best player of the ball game. Hintayin natin. And Oo, sino kaya ang magiging Kasurug player of the ball game natin dito sa ating tapatan ng Milaor and Sangay? At ito na nga po ang ating final score, 74-54. 20 points po ang naging kalamangan ng Sangay kontra sa nag-struggle talaga pero lumaban
At dahil dyan, naandyan po ang aming saludo ni Jan Bachiller sa team ng Melaor para po dito sa kanilang naging participation at naging magpapakita ng galing sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Tama ka dyan. Maraming salamat sa Team Melaor for participating and fighting until to the last buzzer despite the loss. Yun na nga, maraming salamat. Nandun na nakita natin yung killer instinct. Talagang hanggang sa huling laro nila dito sa Ako Bicol Cup ay talagang particularly dito sa bigaten quarterfinals ay talagang kinakapo sila para makamit ang panalo. Yun na nga, partner. But still, kumbaga, kudos to Team Melaor for fighting despite winless sa ating bigaten. Pero malaking bagay na rin na nakapasok sila sa ating bigaten quarterfinals, partner. Kumbaga yung top 2 teams of each district talaga, hindi mo na rin matatawaran yun pag nakapasok ka sa ating bigaten. Kumbaga, malaking honra. Oo, tama. Malaking honor na ikaw ay makapasok dito sa ating bigaten. So, I'm sure na they will step up sa second season natin, sa next season. Okay, so sige. We're just waiting for who's going to be our Kasurog player of the ball game. Sabi mo kanina, partner, madaming kandidato tayo para sa ating Kasurog player of the ball game. Sino kaya? Ako sa tingin ko si Fiben Lumabi is one of the candidates para sa Kasurog player of the ball game. We have of course Eugene Malyapre. Oo, tingnan natin kung talaga siyang hihirangin ng best player of the ball game. Kasurog, best player of the ball game. Talaga maraming candidates. Kumbaga total team effort on the part of Sangay talaga. Kaya sila ang nagwagi sa gabing ito. Okay, and sige. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Wadi Jan Bachiller para po sa coverage ng ating Day 43 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Dito po sa loob ng napakaganda. Parang iba yung feel talaga dito sa Ateneo Dinaga. No? Iba yung feel talaga. Nakakabata, partner. And siyempre, it's always a pleasure having you talaga, sa partner talaga dito. Especially dito sa napakagandang venue na Ateneo Dinaga Gymnasium. Same here, partner. And magaganda naman siyempre lahat ng mga venues na nag-accommodate sa atin. Pero may iba-ibang feel. May iba-ibang feel talaga ang bawat venue. Yun ang feel talaga na meron dito sa Ateneo Dinaga Gymnasium. And siyempre, yung feeling yan. And siyempre, the most awaited game sa ating gabing ito, yung laban ng Naga City versus Nabwa. Talagang this game is going to be a war for sure. Kaya pakaabangan nyo at manood kayo ng live dito sa Ateneo Dinaga Gymnasium. It's for free, partner. Libreng-libre ito. Libreng-libre po. And so kung malapit lang naman kayo dito sa venue sa Ateneo Dinaga, ba't di na lang kayo pumarito at manood ng live? Iba pa rin po yung nakikita natin ng mga players in flesh and blood. Yes, tama ka dyan. Live na live, flesh and blood. Ano nga, nakikita ko na yung mga players ng Ateneo, nasa Ateneo na pumapasok, nag-warm up para sa ating second ball game. And maraming salamat din, partner, sa ating mga sponsors, Misibis Bay, Highlands Legazpi, Hotel St. Ellis, and syempre, Hotel Venecia. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa aming liga. Oo, again, ang bakbakan ng Naga at Nabwa up next. Pero bago po yan, alamin natin kung sino ang ating magiging Kasurog player of the ball game. Siyempre, bit-bit yan. Talagang hinahawi pa nitong ating courtside reporter na si Jessamy Navales. So, here we go. I think Jessamy is ready with our Kasurog player of the ball game. Well, thank you, Coach Jan and Kapa Morgs. Now with me is the Kasurog player of the game from Team Sangay, jersey number 17, Eugene Malyapre with 19 points, 15 rebounds, 2 assists, 2 steals, and 1 block. Congratulations for being our Kasurog player of the game. It has been a roller coaster journey for your team. It is in between of ups and downs. Ano sa pakiramdam na parte na kayo ng semis? Masaya po yung buong team kasi yung effort namin is may nakikita na kaming konting bunga. Yun lamang po.
Ayan, and for sure, hindi lang yun konti at sobra-sobra pa yung blessing na makapasok kayo sa semis kasi hindi rin basta-basta ang mga nakaharap nyo sa quarterfinals. At may gusto atang idagdag ang ating mga napakapoging commentator. Go ahead po, Coaches. Ay, magandang gabi sa iyo, sir. Congratulations for being the Kasurug Best Player of the Ball Game, Eugene. Ito na naman. Partner, ano ang naging motivation natin sa larong ito? Motivation ko is lagi ako nagpipray kay God, tsaka sa sumusuporta sa akin, linalakasan ko lang yung loob ko para sa mga susunod pang laro namin. Yes, tama na, maraming salamat. May tanong ata si partner ka pa para sa iyo. Oo. Actually, kayong Team Sangay, matalo man kayo ng Milaor, malaki yung chance nyo na makasungkit ng seat sa semifinals. Pero nakita ko sa laro mo ngayon, parang kayo pa yung nalalamangan, kayo pa ang dihado. Bakit ganon? Bakit ganon ang naging show mo ng iyong paglalaro dito sa ating game against Milaor? Medyo overconfidence po kami. Kaya sinasabihan ko yung mga teammates ko na kahit malaki yung chance na namin na makapasok sa semifinals, is double effort pa din po kami. Para at least gumanda yung laro ngayon. Kaya pala talagang doble, triple yung ginagawa mo kanina. Reason why ikaw ang napiling Kasurug Best Player of the Ball Game. Congratulations. Thank you. Ayan, congratulations once again to our Kasurug Player of the Game from Team Sangay, Eugene Malyapre. So mga Kasurug, keep on tuning in because we will still have another intense matchup from our bigaten, Team Naga versus Anabua.